Hi guys! Welcome back to my channel. Pasensya na po, ngayon lang ulit ako nakagawa ng video. Medyo busy lang po sa work ang lola nyo. So for today's video, i-share ko sa inyo guys kung paano ko ginawa yung ganitong look and yung cut crease natin sa ating eyes. And let's get started. So first natin gagawin, maglalagay tayo ng concealer sa ating mata gamit ang LA Girl Pro Concealer. And syempre, i-blend natin siya guys. Ayan. And syempre, sa kabilang side. Next tayo sa powder. Isa-set natin ang powder guys. Yung nilagay natin concealer kanina. Next natin gagawin, mag-eyeshadow tayo gamit ang AB Advance Uncover number 2. So, kuha lang ako ng ganyang shade guys. And guys, kukuha lang ako guys, yung dalawang shade natin, yung maroon and brown. So, itatap lang natin siya sa ating crease. Okay guys, magka-cut crease na tayo. Gagamitin natin ulit yung Pro Concealer natin ng LA Girl. So, ayan. So, need din natin guys ng flat brush para perfect ang ating cut crease. Okay? So, dati guys, hindi ako marunong mag-cut crease. Nag-practice lang talaga ako. And syempre guys, kailangan natin habaan ang ating pasensya. And sa totoo guys, medyo mahirap siya, pero carry lang din. Carry natin yan. And syempre guys, kailangan natin siyang iset. Yan, gagamitin ko yung dalawang color, ipag-mix ko sila. Inatatap ko lang siya sa ginawa nating cut crease. Okay, next natin gagawin, magkukuntil tayo guys. So, ang gamit ko dyan yung Careline, yung pen type nila guys. Ang ganda niya kasi, maganda siya. Hindi ko na siya kayang explain, basta maganda siya. Yun ang importante, okay? Okay, tapos na tayo maglagay ng kuntil. Next natin gagawin, mag-i-curl natin ang ating lashes. Para sa ating mascara, ang gamit kong mascara dyan yung kay EB waterproof mascara nila. And huwag natin kakalimutan, lagyan ng mascara yung ating lower lash line. And guys, maglalagay din tayo ng eyeshadow sa ating lower lash line. Kung ano yung mga color na nilagay natin na eyeshadow, yun din ang lalagay natin sa ating lower lash line. And maglalagay din ako guys ng white eyeliner sa aking mata. Ayan. So, ang gamit ko dyan yung kay NYX. Okay guys, magpa-primer na tayo. Ang gamit ko guys na pang primer yung Quick FX No Shine Mattifier. And blend natin sa ating face. Okay guys, proceed na tayo sa foundation. Ang gamit kong foundation yung Super Stay Foundation ng Maybelline. And syempre guys, i-blend na natin gamit ang brush. Kailangan guys, blend na blend yung ating foundation.
Next natin gagawin, maglalagay ulit tayo ng concealers para sa ating under eye. And blend. Okay, nalagyan na natin siya ng concealer. Isa-set na natin siya ng setting powder. And maglalagay na rin ako ng fake eyelashes. Nalagyan na natin yung lashes. Next natin gagawin, maglalagay ako ng powder gamit ang Essence Compact Powder. And guys, ipa-brush out na natin yung setting powder na nilagay natin kanina. Yan, and ipa-brush lang natin yung mga excess powder. And next guys, magkukontour na tayo gamit ang BYS Contour Palette. And kung ikaw ay medyo mapanga katulad ko, so kailangan natin i-contour guys para lumiit-liit ang ating face. And magkukontour ako guys ng aking nose. So gagamitin ko lang yung aking kamay para mas pantay ko siyang magawa. Ang favorite na lahat, ang pag-lipstick guys. So maglalagay muna ako ng lip liner bago tayo mag-lipstick guys. Lipstick time guys. So mag-lipstick na tayo guys gamit ang Maybelline Super Stay Matte Lipstick. And guys, mag-mimix ako ng lipstick. Gamit ko tong kay Crease na matte lipstick nila. And next natin gagawin, mag-blush tayo. Gamit ang BYS blush. So, mimix ko lang yung dalawang color guys. Next na tayo guys sa highlight. So, ang gamit kong highlight dyan guys, yung kay EB Advance pa rin. And we're done guys. You should see the things we do.